Marami pong nagtatanong, nagko-comment sa post ko kung paano ko sinet up yung yung helmet ko sa pagbablog. Ganito po yun. Need nyo po ng tatlong gantong klase na mount. Tatlo nito. Tapos ito yung pangatlo. Nakalagay na. Tapos ito, pwede mong kukunin or pwede mong makuha sa tripod or yung bibili ka mismo ng ng phone holder. May binibenta ata. Itong sa akin DIY lang kasi ito. Tingnan niyo, naka-glue, stick glue lang. Stick glue. Tapos ito, bumili ako ng TUYU strap mount, strap chain mount. Yan. Tapos ito, setup na natin para makita nyo. Lagay muna natin yung ano dito. Ito yun. Yan. Ganyan na po siya. Pwede siya ibaba ng ganyan. Yan. Yan. Ayos na. Pwede niyo siyang i-adjust kung saan naka-favor yung cellphone nyo. For example, cellphone gamit nyo, gaya ko, dapat yung angle ng cellphone is yun din yung angle ng lens, kasi kung saan ka nakatingin parang ganun, diba? Kung saan ka nakatingin straight din yung camera, hindi yung nakayoko or yung puro semento yung nakikita sa vlog mo. So yun yan, ang ganda yung setup ko. Yan. Pwede nyo siyang adjust na bababa, tapos angat yung onte. Yan. Pwede din ganyan, pero yan, nakatingin yan sa baba talaga. Pwede din ganyan kung ayaw nyo yung may sagabal na pag tinitingnan nyo dito. Pwede din. Yan o. Pwede din. Pwede lagay cellphone dyan. So yan na po. Salamat po sa panonood. At ito po siguro ko muna ito. Sa inyo, peace. Huwag kalimutan, respeto sa lahat.